Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Hope, 30 years old at isa sa mga long-time listeners ninyo. Naisipan ko pong sumulat sa inyo para humingi ng payo. Ganito po kasi, sakto po sa pangalan ko yung current status ko ngayon. Kasi naman po, isang dekada na akong naghihintay na mag-propose ang jowa ko. Dinaig pa po ng relasyon namin yung sardina sa pantry na 3 years lang ang expiration. Isa pa, malapit na po kasi akong mawala sa kalendaryo kaya nagpapanik na po ako ng very light. Kaya naman po, or kaya naman po naming lumagay sa tahimik. Pareho po kaming may stable na trabaho at pwede na kaming bumuo ng pamilya. Kahit Hope po ang pangalan ko, napapagod din akong umasa. Nainip na po ako kaya last week naghanda ako ng isang bonggang surprise para sa 10th anniversary namin. Palihim ko pong inimbita ang pamilya niya at malalapit na kaibigan. Siyempre, nandun din po ang family ko at close friends. May pa-violin pa po ako pagdating niya sa venue. Pagdating niya po sa harap, sa pinakasentro kung saan kita siya ng lahat ng bisita, dahan-dahan akong lumapit. At on one knee, inabot ko sa kanya ang kumikinang na singsing na ilang buwan kong pinag-ipunan. Hanggang tenga ang ngiti ko ng buong tapang ko siyang tanungin kung pakakasalan niya ba ako? Nagulat ako sa reaksyon niya. Nakakunot ang noo at nanlalaki ang mga mata. Halatang hindi siya natuwa sa sorpresa ko. Galit niyang sinabi na masyado daw akong atat at hindi makapaghintay. Pagkatapos, padabog siyang umalis. Napaupo ako at habang nangingilid ang mga luha, ibinalik ko ang singsing sa bulsa ko. Ilang araw na niya akong sinusuyo pero hindi ko siya pinapansin. Hanggang ngayon po kasi, nahihiya pa din ako sa sinapit ko. Mahal ko pa naman siya pero parang hindi ko na kaya. Tambalang kumikinang, ano po ang gagawin ko? Tama po ba na makipaghiwalay na ako? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Hope. Ay, una sa lahat, dun sa lahat ng mga kabisya natin na nanonood po sa atin sa Facebook Live at sa TikTok, meron po kasi kaming Halloween competition mamaya kahit hindi po kami nakakatakot ni Diego. Kaya pasensya na po sa itsura namin sa live. Tuwa kami sa mga mukha namin. Nakakaloka. But anyway, para kay Hope, ayan, parang medyo hindi ko nga rin masyadong mawari kung dapat bang makipag-break ka na dahil payang-pahiya ka or hindi ko pa maisip kasi masyadong matindi po yung amoy ng glue sa ulo ko. Pero siguro balikan natin yung napag-usapan natin nung last time dito, yung trauma effect. Yan. Sa So parang ang nangyari dito, parang nag-flight mode si kuya. Si Jowa. Si Jowa parang nagulat siya eh. So
parang stress yan sa kanya kasi again, sinasabi po natin, pagdating sa proposal, dapat pinag-uusapan kasi Ayan. yan. Hindi, pero kasi surprise ang feeling kong nakaka-lurky dito, Hope. I mean, feeling ko kasi pag halimbawa yung proposal, in a way, medyo alam mo naman Oo. talaga kung papunta na Ine-expect mo kayo, na siya. correct. Alam mo yon, Oo. it's just a matter of time kung kailan ito. Ang nakakalungkot is that parang hindi kayo sa same page ni Kuya. Kaya nga eh. Kasi alam mo yun, feeling ko... Parang gulat na gulat. Oo, parang gulat na gulat. Tapos, 10th anniversary. Alam mo, mabuti man lang kung halimbawa first o kaya 6 months na po kami. Yun masasabi ko, atat na atat ka. Pero kung 10 years naman, sa tingin ko rin naman talaga ito po ay sapat na panahon para masabi kung ready na ba akong i-level up to marriage ang aking relationship o hindi. Kaya bukod sa hope, bukod sa kalungkutan na sa kapahiyaan or napahiya ka sa nangyayari, nalulungkot lang ako dun sa part na parang hindi kayo parehas. Oo, wala kayo sa isang page. You're not in the same page. Doon ako nagwo-worry. Oo. Kasi again, kaya nga nasabi ko, dapat kasi yung mga proposal na yan, na pag-uusapan siya in a way. Oo, yun din. Totoo yan. Diba? Halimbawa, nung dati na parang feeling ko, ito na yung the ones, yung napangasawa ko. Medyo may mga indikasyon na ako na ang size ng daliri ko ay 7. Oo. Ganyan. So may May mutual mga ganon. may mutual Oo. na nakasunduan, pero walang date, walang year. Correct. Parang it's just we're just waiting for the Oo. proper opportunity. Yeah, naka-float lang siya. Oo. Ayan. Meron nga akong kaibigan na dahil nga same page sila ng jowa niya na alam niyang dun din sila papunta sa pagpapakasal, as in, hindi mo talaga maaabutan na pangit ang fingernails niya. Kasi kung kailan mangyayari yung proposal, dapat handa yung mga daliri niya just in case maipopose siya na ito na, this is the singsing. Tama. Oh, ganon. 'Di ba? So doon kami nag-worry, hope for you kasi bakit ganun yung Oo, bakit yung ganun naging yung reaction. naging reaction niya. Talagang flight mode talaga siya. Talagang iniwan ka, di ba? Binanggit Totoo. mo, hindi siya natuwa, lumaki yung mata, Kaya sumimangot. nga, 'di ba? So, parang wala siyang idea. Yes. Doon ako nag-worry. Oo. And I mean, if you're not ready para pansinin siya kahit nakikisuyo ka, kahit sinusuyo ka niya, 'di ba? Kailangan i-earn niya ulit yung Oo. yung respect and yung trust. Oo. Kasi parang ang nangyari dito, ano bang meron tayo? Correct. Para tayong walang label. Oo. Kung, alam mo yun, hindi man lang sinabihan ka pang atat, di ba? Yun yung nakakaloka. Yung kumunot ang noo at sinabihan ka pang atat. Tapos Oh. iniwan ka. Yun na. Umalis. Yun na nga. Bihira. Ang bihira. Nakakalurky. So, important issues, Kabisyo, na hope na if your heart is already ready to talk to your jowa, then that's the time. Pero ngayon, kung mainit pa yung ulo mo, mataas pa yung emosyon mo, hindi ka muna namin pipiliting gawin ng isang bagay. Ang masakit kasi dito, tinamaan ng sobra at bonggang-bongga yung ego mo. Oo, yun yung din. pride mo di ba? Mm. So, lumuhod ka, tapos andyan yung family and friends, di ba? Oo. Tapos, ganun yung eksena. Ang sakit pa rin. So, hayaan mo muna na wag mong pilitin yung sarili mo, hayaan mo muna na ma-process yun lahat-lahat. Yes. And eventually, siguro pati yung boyfriend mo, marirealize niya rin din. Correct. And saka ninyo pag-usapan. Totoo yan. Alam mo, in a way masasabi ko din na this is a blessing in disguise. Kasi kung you're not in the same page, emotionally hindi pa siya ready, mas mahirap din yung kahit papaano, Jegs, kahit napahiya ka doon, at least yung kahihiyan mo, panandalian lang. Makakalimutan din yan ng mga tao eventually Kapag ka may mga bagong issue, mga ganyan, di ba? Makakalimutan nila yan eventually. Mas mahirap kung umuo siya, tas hindi pa siya emotionally ready, habang buhay mo tuloy dadalhin yun. Correct. Di ba? Habang buhay mong problema, umuo lang pala siya for the sake of hindi ako mapahiya. Alam mo, kaya kung tutuusin, medyo, in a way, pwede ko ding masabing tama din yung ginawa ng jowa mo. Ang mali lang siguro yung tumagal tas hindi kayo nag-uusap kung saan Correct. papunta or saan patungo yung relationship ninyo. Ano ba yung sitwasyon talaga ng inyong pagsasama? Kasi, again, nagulat ako doon na yun ang naging reaksyon kaagad ni Kuya. Kasi again, pag sa proposal na yan,
kahit pa paano may naka-float siya na idea na anytime, 'di ba? Walang oras, walang araw, walang even date, walang taon kung kailan, pero nandun naka-float yung idea na soon It will happen. Oo, you will tie a knot. Correct. Pero yung gantong gulat na gulat siya, Oo. tapos pinagbintangan ka pang atat, Atat ka. girl, medyo mag-isip-isip ka din. Medyo mag-isip-isip ka din talaga kung itong taong to is somebody who has plans to share the rest of his life with you. Yun. Ayan. So, hope. Tama naman yung sabi niya kanina, sabi niya kanina dito na tamang-tama yung pangalan niya sa sitwasyon niya. Hopeful. Pero alam mo, in fairness sa'yo, natutuwa ako sa'yo kasi ikaw yung mga tipong pwede maging representative ng Gabriela. Kasi ikaw yung tipo ng babaeng, I don't care. Kahit na ako yung babae, tas ako yung magsiset ng proposal stage. Kumbaga para sa'yo, kung gusto natin magkaroon ng equality ang babae at lalaki, this is an example. Why not na Why ang not? babae Ang ang una, mag-propose? correct. Wala naman din talagang masama. Oo. Actually, dun sa part na yun, Hope, nabibilib talaga ako sa'yo ng bongga. Napaka nun, amazing. Not everyone can do that. Tsaka yung talagang mag-set up, yung talagang... You're breaking the norms di ba? Ganon. So, pero again, dapat siya na pag-usapan, may usapan na ng pangyayari na talagang itutuloy nyo to sa dambana. Correct. Para walang masyadong gulatan kung ano man. Alam mo, sa totoo lang, wag mo talagang ipilit na muna kayo na maging okay. Kasi if you're really serious at kung siya din si the one, siya na yung mag-e-effort na balikan ka tapos eventually mag-propose sa'yo. Hayaan mo muna siya mag-isip, iproseso niya yung mga ginawa niya at yung kung ano ba talaga yung plano niya para sa inyo. Ganon. Kaya yan, Hope, wag kang mawala ng Huwag kang mawala ng hope. Yan. May mga nagugulat sa atin sa ating live. Nakakaloka. Sorry po kami po ay naka-costume. Ang aga nga ng costume namin eh. Alam niyo po yung Halloween costume ng iba dito, hindi pa nakikita. Sabi ng asawa mo ng comment, Ano sabi? Ma'am, di ka nakakatakot, para kang chismosa sa kanto lang. Lang yaka. Baka supportive. At may nagvi-video. Baka mamaya i-post niya. May nagvi-video. Baka sabihin, ito pala si Nicole. Tapos wala man lang context na may Halloween keme tayo. Sabi nung isa, patay po ba yung nagpapayo? Ay, nako. Well, anyways, to hope, we hope that one day maayos yan. Maging maayos ang lahat. I hope that one day maging ready na yung jowa mo. And ito na naman, Jegs, yung katotohanan na sa totoo lang, hindi talaga indikasyon yung number of years together para masabi mong siya na talaga. Correct. 'Di ba? Totoo. Meron nga, 'di ba? May mga napapabalita nga tayo na ang tagal-tagal na nitong magjowa na ito, tapos biglang si lalaki may nakilala, pinakasalan ka agad. Oo, correct. 'Di ba? Oo. Maraming mga kwento na ganyan. Pero again, pag nagkaroon man ng proposal, tinanggap, hindi naman ibig sabihin agad-agad magpapakasal kayo kasi maraming mga pangyayari na it took years. Totoo. Na-engage lang talaga sila. Tapos may mga taon din na may mga pagproseso. Pero ang one thing's for sure, may direksyon. May direksyon. Yan. Papunta parehas, hindi yung nagkakagulatan. Ganon. Well, maraming salamat po sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok sa atin ngayon. Para sa lahat ng mga kabisya nating mga tsuper, huwag kayong mag-alala. Maya-maya lamang. Meron nga ba tayong winner? Meron. Hoy! Abangan Maya-maya ninyo. lamang. Babanggitin namin ang pangalan ng maswerteng tsuper na mananalo ng libreng boundary. So wag mawawala ng pag-asa ha. Naka-register ka man o hindi. Aba nako, basic, pwede kang manalo. Ibig sabihin, kung halimbawa, makita mo, masakay ka.
Ibig sabihin, May taga-love radio na... nananakot ako ba? Ibig sabihin, pag may taga-love radio na sumakay, tas naka-love ka, pwede kang sampalin ng 1,500. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!